dumaan. Hindi naman kasi siguro eh. November yun eh. So, dito sa kanila yun. Yan, festival. Dito sa kanila yun. Kasi nung buhay pa si... Pupunta dito? Ah, pasapulay sa main highway. Okay, live tayo from Bayan ng Angono. Live tayo from Bayan ng Angono. Dito sa mga dinadaanan natin bayan. Dito sa Bayan ng Rizal. Pagka biyahe natin going to Bicol, siyempre Bayan the Factor of Laguna. Pero dito kami sa sentro dumaan, kaya medyo matraffic. Dapat sa main highway. Pesta pala dito, mga Gigantes Festival nila dito. Uy, shoutout sa mga taga-bayan ng Angono. Gigantes Festival. Kaya pala ang daming banderetas. Napakalahan na talaga ako ah. Xbox lang yun ah. Grabe naman sa version. Palacio de Mercado, Angono, Rizal. Oh. Kabila tayo. Pala naman. Itong buwan pala yung ano nila dito. Yung celebration nila ng ano. Mahabating yung sentro. Kahit paano mahabating yung sentro. Mas mahaba yung sentro ng Taytay yan. Tayo ng Pinangonan. Dito na tayo sa Morong ngayong araw. Weekend naman. Dito muna tayo sa bahay sa Morong. 25 kilometers from Pasig City. Oh, kilometers talaga yun. Travel mo like 1 hour. Ganito matraffic 1 hour. Kahit nakapunta ka ba. Ayan pa, matrapit sa Pinangonan. Gagaling mo ng Pasig City, pag pupunta ka sa dito sa mga bayang ito ng Rizal, sobrang traffic na rin. Kahit dun sa kabilang daan sa may Antipolo, sobra na rin ang traffic. Uploading pala tayo ng vlog natin sa YouTube ngayong try natin ngayong linggo. Napaka-busy kasi, grabe. Dami ng trabaho. Tapos singit-singit na lang tayo sa pagka-edit.
buhay muna. Uploading tayo ngayong linggo. Pero ingat pala sa ano may bagyo pala. Takot tayo, Kalaparaton, Bicol. Ingat tayo, mukhang malakas daw. Ito na, yan, ito na yung intersection. Papunta ng Binangonan. Grabe yung traffic yan. Kala mo nasa silat ko ito. Bayan lang ito. Grabe yung traffic. Siguro mga dumagaan papunta ng Pasig City. Kaya volume ng biyahero nakakonsentrate sa Pasig City kaya sobrang traffic sa Pasig. Ay, shout sa mga taga Binangonan dyan, mga taga-bayan ng Binangonan. Kawet Park. Ingat tayo ingat tayo sa paparating na bagyo. Huwag na muna magbiyahe kasi may mga planong biyahe. Magpun na muna. God bless from Binangonan. Ride safe.